good morning mga kalupa. Bigyan natin daan ang Team Itik. Yun, big shoutout nga pala kay Arnold's World TV. Welcome sa amin. Subscribe na kayo sa channel niya. For followers, stay lang po, stay safe and keep safe. Salamat sa inyo, bro. Kaya ayan guys, sabi nila ang construction mahirap daw. Hindi siya mahirap, sa totoo lang sobrang hirap. Ayan. Ayan, tignan mo si Kuya J at saka si Nelson TV. Ayan oh, nagtulong-tulong sila oh, ayan, habang nagtatamper. Yan. Kaya sabi lang ng iba yon, huwag kayong maniwala doon na ang construction daw mahirap. Sobrang hirap. Kaya nga sabi ni Kuya J, contraction daw. Eh sabi ko, pag singular, dalawa sila, double yon, kaya may is na, plural, construction. Yan, tingnan mo, masipag eh. Always smile yan eh. Yan yung sinasabi ni Kuya na ano, give to your smile to everyone. Yan. Kahit mahirap. So ayan ang mga kalupa, pinaprocess natin ngayon ng lupa para magiging pera pagdating ng hapon. So ay na nga mga kalupa, dahil pagod tayo maghapon, kaya ngayon magluluto tayo ng sinigang na salmon. So ayan, ilagay lang ang kamatis, sibuyas at pakuluan ito. Kapag kumulo na, ilagay na ang lahat ng sangkap. At ang pinakasikreto nito kaya siya masarap dahil sa puso ng saging. Kaya sa mga gusto magluto, itry itong aming recipe. At hindi ko na malayan, nakatulog na ang dalawa nating vlogger dahil maghapong nagtamper ng lupa. So atin na silang gigisingin para kumain. Kaya yan, kung mapapansin nyo, ang unang nagsandok ay si Nels MTV at ang kasunod dito ay si Kuya J. So yan mga kalupa, maraming salamat po. Please follow and like